GCash tutorial. Paano mag-register ng GCash account online? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. In this video, ang gagawin natin is mag-download tayo ng GCash and then mag-register tayo ng GCash account. So start na tayo. Bali, ang gamit ko ngayon is Android na phone. Ang gagawin muna natin is pupunta tayo ng Play Store and then i-type natin dito ang GCash. And click natin tong install na button. May iba sa inyo na ang makikita nyo agad is yung open na button. Ibig sabihin na naka-install na pala yung mismong app na GCash sa cellphone ninyo. So kapag ganun, ang gagawin nyo na lang is i-tap nyo na lang yung open na button. Katulad dito. So tap ko na to. Kakailanganin ng mga permission na to para makapag-proceed tayo sa next step. Yung access sa contacts, storage, device location, pati na rin yung sa camera. Tap ko na yung okay. And then, allow ko to. So, welcome to GCash. Since magre-register pa lang tayo or gagawa pa lang tayo ng account, tap ko na to register. And i-enter ko na dito yung cellphone number na gagamitin ko sa GCash or yung ililink ko sa GCash. Itong cellphone number, mag-a-act din to as parang account number natin. Kung gusto natin makareceive ng pera sa GCash account na to, yung cellphone number natin na nakalink sa GCash, yung ibibigay natin sa kanila. So, proceed ako. Enter ko lang yung mobile number ko. And click next. Magkapadala ng authentication code. And naka-receive tayo ng authentication code which is ito yon. At dahil nag-grant tayo ng permission kanina, automatically na-fill up yung mga box and nakapag-proceed na dito sa next step. Para sa basic information, kukompletihin lang natin to yung first name, middle name, last name. And also, magbibigay din tayo ng birth details, email address. Para sa email address naman, kung wala pa kayong ng email address, meron din kaming ginawang step-by-step tutorial guide tungkol dyan. Ito yung @gmail.com. Madalas, pag magamit tayo ng Android na phone, may nakalink ng Gmail account. Para sa main source of funds, ito yung mga pagpipilian. Meron yung allowance, pension, meron din yung cash on hand, income from business or profession, investment, and marami pa dito. So, pumili ng isa dito na bagay sa inyo. For the nationality, Filipino yung pipiliin ko. And then, after naman, ipoprovide na rin yung current address and also yung permanent address. Kung magkaiba yung current at permanent address ninyo, kailangan niya mag-provide ng dalawang klase ng address. Ngayon, kung pareho naman, pwede na isa na lang yung ibigay. Kumpletuhin ko lang tong basic information para makapag-proceed na tayo sa next step. Nakumpleto ko na yung basic information and nag-scroll down ako sa pinakababa, meron ditong referral code. Kung wala pa kayong referral code sa GCash, pwede nyo itong gamitin. So, enter ko lang dito yung referral code. Pwede nyo gamitin itong referral code na to na JAspenB with capital J-A and then lowercase S-P-E-N and then capital B. After ma-enter yung referral code, click next. Kailangan i-review yung mga information na pin-provide natin. Double check ko lang lahat ng to. Tama na lahat. Click ko na yung confirm. This time, mag-set up na tayo ng mpin. Yung mpin, mag-isilbi ito parang password or pin na kailangan natin i-enter bago tayo makapag-login sa GCash account natin. I-enter ko lang dito yung mpin twice. Then, click submit. Ayun na, ganun kabilis mag-register ng account dito sa GCash. Pwede na tayong mag-login and also may na-receive din tayong text about sa ginawa nating pag-create ng account. Proceed to login tayo. Ito agad yung una natin makikita sa GCash kung saan makikita natin yung available balance natin sa pinakataas. Pwede rin tayong mag-cash in and may iba't ibang paraan para makapag-cash in. Pwede mag-transfer from other bank, from other wallet. Pwede rin naman mag-cash in sa 7-Eleven, sa mga remittance center, which is i-explore natin sa mga succeeding videos. Pwede rin tayong magbayad sa mga convenience store like katulad nga sa Ministop or 7-Eleven or kahit sa iba pa, basta gagamitin lang natin tong QR code na to. Ito yung iba't ibang mga transaction, yung pwede tayo magpadala ng pera, bumili ng load, mag-transfer din ng pera, pero this time sa bank accounts naman, hindi lang sa another GCash account or pwede rin sa ibang e-wallet katulad ng Maya, Coins, GrabPay. Pwede rin magbayad ng mga bills which is ipapakita rin natin sa mga next videos. Kung sakaling kailangan mo ng extra budget, pwede ka rin mag-loan or manghiram dito sa GCash.
And meron din tayong mga ways para makapag-ipon and lumago din yung pera natin sa GCash. Meron tayong gsave, ginsure, ginvest. Napakaraming pwedeng gawin dito sa GCash, kaya subscribe na rin kayo kasi gagawin natin yung mga full tutorial guide sa GCash. Isa-isahin natin itong mga features na to. And meron din yung glife, rewards, gforest kung saan pwede natin matake advantage yung mga promos, discounts, games, makapag-order na rin ng food online. Sa gforest, pwede tayo makapag-donate dito para makatulong na rin sa environment. And para sa iba't ibang mga features, meron pang view all. And yung ginvest, gagawin din natin yan sa mga succeeding videos. Ito yung iba't ibang mga features pa na meron. Pag nag-scroll down pa tayo, may mga promos or programs yun tayong makikita dito sa pinakababa. Ito yung inbox natin. Kung sakaling makaka-receive tayo ng notification from GCash, dito yun mapupunta sa inbox. Transaction history, kung nakapag-transact na tayo sa GCash, like nakapagpadala na tayo ng pera, nakapagbayad na tayo ng bills, or nagamit natin yung QR code para magbayad sa mga establishment like supermarket, magre-reflect yan dito sa transactions. Lastly, sa profile, makikita nyo rito na basic level pa lang ako. Kailangan natin papunta sa fully verified para ma-take advantage natin lahat ng mga features dito sa GCash. And kung sakaling kailangan mong i-update yung profile mo, like yung sa profile limits, andito yan. Linked accounts, kung sakaling gusto mo mag-cash in gamit yung mga bank accounts na to ng libre lang, pwede yan. Meron din ditong G-score. Mas mataas yung G-score, mas pabor sa atin, especially for the perks and benefits. And marami pa dito, like promos and refer your friends na din. So, pwede tayong makapag-refer ng friends gamit yung referral code natin na may generate from this profile. Sa settings naman, kung gusto natin palitan yung mpin natin, pwede kung gusto natin i-enable yung biometrics natin, kung gusto natin mag-login gamit yung fingerprint natin, pwede rin yan. So, i-enable ko na rin dito. And that, tap submit. Ayun na, pwede na ako mag-login gamit yung fingerprint ko. Pwede rin mag-set ng reminders dito and i-update din yung sa notifications na settings. So, ganun kadali gumawa ng GCash account. This time naman, ang gagawin natin is mag-fully verify account na tayo. So, balik tayo sa profile. Meron ditong verify now na button. Tap ko yung verify now. Bakit kailangan mong mag-upgrade na account sa GCash? Marami ka kasing ma-unlock na features katulad ng sa investments, yung pagpapadala na rin, and yung pay later na offer. Yung parang loan na rin or pag-borrow dito sa GCash. Kung babalik tayo sa mga features like borrow, eto siya. Try natin yung isang G-credit. Kailangan kasi fully verified yung account. Magkakaroon tayo ng error hanggat hindi natin ito nagagawa. Pati sa G-save, kailangan din natin mag-fully verify. Ngayon sa pagpapadala ng pera like transfer, kailangan din ma-fully verify. So yun yung reason kung bakit kailangan talaga fully verified yung account. And this time, mag-require to ng valid ID para makapag-proceed tayo sa mga next step. So from here, pwede ko na lang i-tap yung get fully verified or sa profile, verify now. Tataas din yung limit natin up to 100k. And pwede rin tayong makapag-protect sa sarili natin against scammers. Yun yung nakalagay dito. So tap ko na yung get started. Para sa list of accepted IDs, andito yan. So tumatanggap sila ng driver's license, UMID, yung iba pang mga government-issued IDs kasama na sa Pag-ibig and National ID. Ito pa yung pwedeng tanggapin nila. Kung dumadaan ka sa offline verification katulad sa Villarica, tumatanggap sila ng Teen ID, Barangay ID. So ito yung tsura ng mga IDs na tinatanggap nila. Proceed tayo. Tap ko na yung next. Para sa selfie, ito yung mga guidelines. Hindi dapat blurry, mag-wear ng proper attire, huwag magsuot ng salamin, ng cap, and dapat ikaw lang yung nasa picture. Tap natin yung next. And of course, kailangan yung information is kompleto and accurate or tama yung mga information na ipoprovide natin. Dapat pag-match to sa ID na ipapakita natin or i-upload natin. So, tap ko na tong get fully verified. For first step, kailangan ilagay yung birthday and i-declare kung Filipino ba tayo. So, tap ko tong yes and then maglagay ako ng birth date dito. This time, pwede na tayong mag-click ng next. Ang gagamitin ko para sa ID is yung UMID. So, tap ko to. And then, select ID na. Tap natin yung okay. Make sure na readable yung information or yung i-scan natin na ID. Snap a selfie naman yung next step. I-remove lahat ng cap, mask, and glasses kung nagsusuot man kayo nun. And then, click natin yung okay. Tap ko yung next.
Tell us about yourself. This time, mag-provide na tayo ng information. So, dapat mag-match to dun sa information na nakalagay dun sa ID. May mga information dito na may nakalagay na agad na details, like yung sa first name, middle name, last name. Gayun din sa contact number and birth details. Kukumpletihin ko na lang yung iba, like yung sa nationality and also yung civil status. Nakapag-provide na tayo sa ID information. Ngayon, scroll down tayo. Para sa place of birth, kailangan nilagyan ng info, pati na rin yung address. Kailangan din mag-provide ng information about sa work details. And also, kailangan din i-confirm dito kung politically exposed person ka ba or kamag-anak ka ba ng government official. Sa akin, no. To establish beneficial ownership, are you the actual owner of this account? So, ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin ba, ikaw ba yung mismong gagamit ng account? Ikaw ba yung may-ari ng mismong GCash account na to? So, sa akin, yes. Tap ko yan. Kapag na-provide na lahat ng information, pwede nang mag-proceed sa next step. Kung makapansin ninyo, nag-read yung iba dito. Kasama na rin yung salutation. So, kailangan kompleto lahat ng information. Kung okay na lahat, pwede nang mag-click sa next. I-review lahat ng information kung tama ito. Na-review ko na lahat. So, tap ko na tong I accept the terms and conditions. Pwede nyo rin i-check tong link na to na terms and conditions para mabasa yung actual na terms nga. Click ko tong confirm para makapag-proceed sa next step. So, we're verifying your account na. Mag-expect daw tayo ng text or SMS from them within 24 hours about sa status ng verification na ginawa natin. Kapag fully verified na yung account, pwede na nga natin magamit yung iba't ibang mga features. After 3 days, nung chinek ko yung GCash account ko dito sa profile, fully verified na yung account ko. The reason na chinek ko yung profile is dahil wala ako na-receive na text from GCash na fully verified na yung account. Pero ang mas importante is from here, pag ginagamit ko na yung GCash, pwede na ako makapagpadala ng pera, makapag-save na rin or makapag-ipon gamit yung gsave. And marami pang mga features dito na pwede ko nang ma-access unlike before nung hindi pa fully verified yung account ko. Sa inyo, possible makareceive kayo ng text from GCash kapag upgraded na or fully verified yung account, or pwede nyo namang i-check yung profile nyo mismo kung fully verified na yung account. Also, nung chinek ko rin yung sa mismong website ng GCash na pwedeng abutin up to 7 days yung pag-verify ng account. Pag lagpas 7 days, kailangan nang mag-report sa GCash, mag-submit ng ticket para ma-investigahan or ma-check yung issue tungkol sa account mo. And para sa iba't ibang mga tutorial videos kung paano gamitin yung GCash, yung mga gsave, mas ma-explore natin yan sa mga succeeding videos. Gumawa kami ng mga step-by-step tutorial guide kung paano gamitin. Ito yan sa playlist sa baba. Sana makatulong. And for other tutorials sa tingin nyo, pwede namin i-share pa online. Paki-comment na lang din sa baba. And this, Invest Ivory. See you sa mga next videos. Bye-bye!